Kamusta kayo? Mga makasalanang cancer. Ako nga pala si Paolo at ngayon, sinusunod ko kayo, di ako nag-aahit. Pero sakto din naman dahil kailangan ko magmukhang barabas dahil sa mga dada natin memes ngayon. Dahil sabi ng mga admin ko, Gumawa daw ako ng huling kasalanan ngayong taon para makalimutan ng 2020. pag tumawa ka, wala kang pamasko. At ayun, dadaanan daw natin ng mga memes na hindi ka bibigyan ng pamasko ng ninong mo. So, mga nagsisimbang gabi dyan, mapapalaban si Manoy. Jose Marie. Girls and boys selling lanterns on the street. Nakita ko na to. Ano bang kala nyo sa akin? Mahinang demonyo? Nakita ko na to sunod. So, galing kay Samantha Kusu. Mga nanay sa simbahan ko. Lagi, minsan yung nanay ko tinitignan ko. Naalala ko Pagsasabihin ng pare, hindi sapat na ikaw ay magpumunta sa simbahan pero manlalait ka ng kapwa mo. Yan, yung mga ipokrito dyan. Dasal lang dasal, simba ng simba, pero pag nakakita, dapat patayin yan, dapat patayin mo to, patayin mo yan. Ipokrito! hindi nagtutugma yung kanyang ideals, kanyang sinasamba sa mga sinasabi niya. Hipokrito! Ay nako. Yung mga ibang tao parang nagpapakitang gilas na sa simbahan no? Hindi nila nagagawa yung kanilang sinisimba. Kaya nakakatawa yung mga ganyan. Pero totoo nga naman yung tingin ng nanay mo sa akin. Sunod, galing kay Harley. Itbulaga, bawal judgmental also Itbulaga. May asawa ka bang may malubhang sakit? Ngayon. Nakakiligtas points. Pero totoo ba yun? Hindi ba edited yun? Kasi naman sa bawal judgment, kailangan hulaan ng kanilang guest yung kung tama yung hulaan niya. Pero yun nga, medyo hindi maganda yung kailangan nila hulaan. Ako, mapapako ka niyan. Yung hype kasi, hindi mo madali. Wala ng buhay. Bawasan mo na ako ligtas point. Kasi ako na. Dali kay Yukimura. Lipad ka din sa langit. Sasageo. Takot tayo sa season 3. Panoorin niya po siya. Intense. Ay, naku, ito ginagawa. Galing kay Urur. Tagay! What the... Gusto ko yung pinicturean pa niya Di ba kulong ka nito? Pwede ba yan? Ang napasarap na inumang isa. Ito, hindi to deboto. Ito ay debote. Diba? Santong kabayo. Ang magaling. Yan. Viva nasa Red Horse lang yun ang caption. Mukhang ibang kalangitan ang gusto nilang marating. Pagkatama, ayan, sige. Ako, dagdag ligtas points kayo, bawas. Akala nyo, ako demonyo, hindi. Mga ipokrito ang demonyo. Sunod, maraming salamat. Wala kang pamasko ngayon pambili niya ang sunod mong case. Jesus. Diba, kanina nauna yung panula bago yung ula. Pero maraming salamat. Pwede ba yan? Pwede ba gamitin yan bilang pangalan sa isang karinderya? Hindi mo na kailangan pabas-basan, di ba? Ang drinks nila dyan ay juice to Lord. Galing kay Thim. Lords! Break time na! Tarakan! Lords! Mag-pray muna tayo! Bless us, O Lord! Hindi! Bawas na naman. Aga-aga pa, dami pa dami. Kina, sunod na. Hindi ako Uchiha Hindi ko kaya lagpasan yung genjutsu ng demonyo doon. Sunod, galing ko Carlo. Gusto kita makasama magsimbang gabi. Naalala ko yan yung magkabila ang mundo. Sunod! Ano naman to? Galing kay Tiburcio. Attendance na lang natin yung panggabi. Papagupit ka ha. Pagupit ka, yung tamang bihis mo, yung inner mo, mali ha. Sa bibihis lang. Tapos huwag kayo magpapalabas ng ano. Ang Sandali. Parang ito lang pala. Gininto ang langit sa mundong ibabaw. Di ba? Ganyan din ako. Parang ako na maglalabas sa sarili ko. Ang ano. Ang susi, nasa preso. Eh, akong listahan preso ng yung ano may mo. susi. Ilan yung preso mo, ilan ang ano mo.
Wait, preso lang ba yun? Ayan, NUP ba yan? Preso din, sir. Ha? Anong kaso naman yan? Pinagtrabaho niya yung mga nasa selda. Yan, lagot ka. Ikaw ang tanggal sa Sila langit isang preso. kayo. Ikaw, anong kaso mo naman? Ha? Acts of lasciviousness. Ikaw? 9262. Yung isa, karnating. Isang 9262. Ganyan na, lagot kay San Pedro. Ayan na. Next ba to? Women, sir. Pakabot ko isa lang, ano, pamuntang impyerno ulit. Yung isa, acts of lasciviousness. Saka ano? Bakit ito ang gumagawa ng ano ninyo? Bakit preso ang gumagawa ng ating files? Sagutin nyo! Gusto ko rin malaman. Hindi ko na alam na nangyayari. Papasok na ako. Sila isang preso. Ikaw, anong kaso mo naman? Ha? Acts of lasciviousness. Ito yung mga makasalanan na ako na lang papasok dun sa impyerno. Ako na magpapasok sa sarili ko. Nagluha ako dun. Di ba nakikita nyo ba? Natutulog ba ang Diyos? Mag-pray muna tayo. Attendance na Natutulog ba ang mga pulis? Hindi nga naman kasi Diyos sa mga pulis. Tapos at nagkukanyaripan tulog eh. No? Natutulog ba ang demonyo? Siyempre hindi. Laging gising. Parang ethics. Kasunod. Galing kay Jaro. Ano wala kang kasalanan? Tangina mo sa langit kang pagpaliwanag. O sa mga magagalit dyan, pwede naman yan. Okay? Yung, kung titignan mo yung history, kung titignan mo kung saan nagsimula yung mga ganyan, pwede mong damitan ang mga ganyan. Ako din, nung kailan ko lang din nalaman na pwede pala talaga. For sale, gaming chair at gaming, hinahanap ni Father. May RGB ba to? Hi! Welcome to my channel! 65 megaligtas points. Sigurado win streak mo dyan, may basbas na yan ni Father. So, ibang kalangitan na naman ang gustong puntahan. Ano yung gusto ko ginagamit nila pagsamba sa mga ganitong imahe. Kasi isipin ng mga pulis, hindi nila gagalawin niya kasi, di ba, banal to eh. Kailangan open tayo sa mga ganito. Hindi ka dapat na-offend kasi doon magsisimula yung mga ganyan. Gagamitin nila yung pandepensa, gagamitin nila yung paraan para makalusot sa ibang tao. Kasi kunyari, sobrang relihiyoso mo, di ba, titignan mo yung ganyan, kita isang imahe niya. Hindi mo na papansin, hindi mo na iisipan ng masama. Yun yung ginagamit nila doon. Pinantatakip nila para makalusot sila. Kaya sa mga na-offend dyan, di ba, ito yung magandang mindset pag tinitira mo yung mga ganito na dapat hindi ka ma-offend. Alam ko, hindi mo dapat sinasabi isang tao kung ma-offend sila o hindi. Pero sinasabi ko lang sa'yo kung bakit may mga ganong tao. Diba? Parang open-minded ka naman. Ang Diyos ang pinaka-open-minded sa lahat. Kaya kung ikaw hindi ganon, mauna ka pa sa impyerno kaysa sa akin. Sunod. Galing kay Mark. Mag-skip nito ay hindi matutupad ang wish kayo. Hindi ko na-skipan, leche. Dagdagan mo, ligtas points ko! Apat na yan! 400 ligtas points, leche. Basta mahabang buhok ito. So, galing kay Baron and Vox, this oras ng gabi. Putres. So, sa tapos na inuman. Magaling Ilo. din siya inuman. At least di siya uminom sa At simbahan. least inalala ko to aso ko. Baron, okay ba yung buto dyan? Ito yung buto. Kira naman yung mata. Ayun yung buto dyan. Binigyan ka ng pata. Pare okay ba? Nako, ang demonyo! Si Cerberus! Brother, ikaw lang inaalala ko. Nagbabantay! Binigyan nga kita. Diba? Ayun yung buto. Yan yung nagbabantay sa gate ko eh. Akala nung iba patay ka Nagbabantay sa na. mga demonyo. Hindi nila alam lalo kang grumabi. Parang maraming masamang elemento pumasok sa... Tito Ed, kailangan mo ng tulong mo. Yung buto ito, pata. Puta, mukha ka ng kampo ng kadiliman, no? Dadali ka na sa simbang Gusto gabi. mo, na putang na, nakainom na rin ako eh. Gusto mo, magkasubukan na tayo. Ano, game na? Ha? Kala ko ba kay best friend Ayan. yan ng tao? Baka mo na uli. Sabay. Geto tayo para ako pamasong to eh, di ba? Kala mo demonyo pero mabait talaga ako. Lambing mo naman. Cute mo naman. Aray ko. Mata, puta, ang tutumba ako sa... Teka. Ay, nako. Nako, okay ka pa ba? Okay ka pa? Mukhang hindi na siya okay.
Aray ko. No. Check ko lang, okay ka? Okay ka? Bakit siya nagagalit pati natin yung okay ka? Ano to, jowa mo? Yung mga babaeng ganyan eh. Sunod, galing kay Ann Penelope. Yan, mga di nabibigyan. Pamasko ngayon. Sa mga tumawa kanina at tatawa mamaya. Sige. Okay lang. Anong konteksto nito? Ligtas break. Yes, may ligtas break tayo. Hanapin sa hinga muna, hinga. Pagpatuloy ang kasalanan. Sunod, galing kay Axel. Ito nabababa na nga. Ito yung kanina eh. Ito yung kanina nag-abot ng susi doon sa polis eh. Ito na, ako na pumababa sa impyerno. Paano? Sa San Pedro. Sige na. Ayoko na sila mapagod eh. Sineskwela reggae. Oh! Ibang langit papunta to! May solid daw Jesus Christ, may tubig na iniinom. At ngayon, meron naman tayong nilalanghap. Okay, outro na tayo yan para sa mga makasalanan dyan. Makalimutan yung problema ng 2020. Maraming salamat. Sunod! Wala pa nga ako sinasabi. Yan ang mga dapat dalhin sa impyerno. Kala ko ba inaanak mo ko? Itabi mo to sa mga nasa selda kanina. Huwag niyo bibigyan ng susi yan. Sunod. Guardian Angel nyo, pagod na. Pagod ako kanina. Grabing selda yun. Hayop. Durad! -10 pag tumawa ka. Sige na, bawasan mo lang. Hindi ko na alam. Basta talo na ako. Talo na ako dito. Talo pa ako sa langit. Yeah, para matanggal stress ko. Edited yan ha. Sa mga boomer dyan. Maraming salamat dyan, Ben, sa kasalanan. Bida ang saya sa selda kanina. Baka meron din doon Chicken Joy. Di nyo nakita, di ba? Ginawa na naman nilang bahay doon sa loob eh. Dapat may espesyal na bilog niya impyerno sa mga ganong tao. At Paul magsasubscribe yan, Satan. Satanas, tignan natin. Yan, sa mga di nagsasubscribe and like to, impyerno ang punta niya. So, doon tayo po sa ating mga makasalanan, leche, mga sisimbang gabi ka pa. Pagod ako doon. Tumitigas ang aking sungay. Nakasalanan nyo, ako ay para ako yung aso kanina. Maamo ako, pero kayo nagdedemonyo sa akin. So, huwag nyo ko tayo like, share sa mga makasalanan nyong friends. Paulo lang.